suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Magandang gabi po sa bawat isa. Purihin po ang ating Panginoon sa gabi pong ito. Happy New Year! Tayo po ngayon ay nasa taong 2023. Praise God! At purihin ang Diyos sapagkat alam natin na mayroong mga bagong bagay na ipararanas ang ating Panginoon. At praise God, sa gabi pong ito, tayo po ay muli narito sa Tinig ng Pag-asa na handang tanggapin kung ano po ang kapahayagan ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya sa oras pong ito, tayo po ay manalangin bago po tayo mag-umpisa. Yumuko po tayong lahat at pumikit. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, maraming salamat sapagkat sa panibagong taon na ito na amin pong kakaharapin, alam po namin, O Diyos, na inyong pagsama, ang inyong presensya, ang inyong kapangyarihan ay aming mararanasan. At sa oras pong ito, sa aming pong pagbubulay na inyong salita, samahan niyo po kami. Hayaan niyo po, Panginoon, mabuksan ang aming mga puso, ang aming mga isipan. Matanggap namin ang kapahayagan niyo, O Diyos, upang, Lord, ang taong ito ay tunay nga maging pagpapala sa buhay ng bawat isa. Salamat po, itago niyo ako sa likuran ng inyong krus. Hayaan niyo po na inyong Santong Espiritu maging tagapagturo namin, kapagkat inamin namin na kung wala siya, wala kaming magagawa. Hindi sapat ang aming katalinuhan, karunungan, tanging ang kapahayagan nyo ang aming pong kailangan. Salamat po ng marami sa inyong papuri, pasalamat, kalwalatian sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen, amen. Thank you, Lord. Purihin ang ating Panginoon. At sa pagkakataon na ito, ang ating pong tema sa taong 2023 ay crossover and possess the land. Amen. Ito po yung matatagpuan natin sa aklat ng Joshua, chapter 1, verse 11. No? Ang sabi po dito, kayo'y magdaan sa gitna ng kampamento at mag-utos sa bayan na sabihin, maghanda kayo ng baon sapagkat sa loob ng 3 araw ay tatawid kayo sa Jordan upang yumaong ariin ang lupain na ibinibigay sa inyo ng Panginoon yung Diyos upang ariin. Amen. No? Ito na daw po yung panahon na kung saan ay mararanasan natin na tanggapin o ariin natin yung mga inihandang ng ating Panginoon na ating pong, sabi nga po ay
mararanasan natin yung kanyang yung mga land o yung mga inihanda niya na sa taong ito ay mapoposes po natin. Ito po yung kanyang pangako, ito po yung kanyang salita. Pero sa pagkakataon na ito, nais ng ating Panginoon na bago natin maposes, o bago natin talagang maranasan yung pong mga inihanda ng Diyos sa ating mga buhay, ay mayroon lamang pong nais ang ating Panginoon na malaman natin na po, ito po ay yung 5 bagay na dapat natin gawin to cross over. 5 things to do when you cross over. Kailangan daw po ay kung paano po tayo ay tatawid, tumawid na sa panibagong taon, po, mayroon tayong dapat na gawin. Katulad po nung sila Joshua ay atasan, ng ating Diyos na sabi nga ay sila ay magko-cross over to possess the land. Po, praise God. Dito po sa aklat ng Joshua, matapos po na matanggap nila ni Joshua ang kapahayagan ng Diyos at ito po ay kanyang sinabi sa mga Israelites na po. Dito sa Joshua chapter 3 verses 1 to 17, atin pong basahin, Joshua chapter 3. Dito natin makikita kung ano yung mga ginawa nila Joshua para, sabi nga po, yung pagka-crossover na yon ay magkaroon talaga ng katagumpayan. Dahil talagang mayroon pong mga daranasin o pagdadaanan talaga ang bawat isa upang, sabi nga po, maposes natin yung nihanda ng Diyos sa atin. Basahin po natin. And Joshua rose early in the morning, and they removed from Shittim and came to Jordan, he and all the children of Israel, and lodged there before they passed over. Sa Tagalog, at bumangong maaga si Joshua sa kinaumagahan at sila'y umalis sa Shittim at napasa Jordan siya at ang lahat ng mga anak ni Israel at sila'y tumigil doon bago sila tumawid. And it came to pass after 3 days that the officers went through the host. At nangyari pagkatapos ng 3 araw na ang mga pinuno ay napasa gitna ng kampamento. And they commanded the people saying, when you see the ark of the covenant of the Lord your God and the priests, the Levites bearing it, then you shall remove from your place and go after it. At sila'y nagutos sa bayan na sinasabi, pagka inyong nakita ang kaba ng tipan ng Panginoon niyong Diyos at dinadala na ng mga saserdote na Levita, ay kikilos nga kayo sa inyong dako at susunod doon. Yet there shall be a space between you and it, about 2,000 cubits by measure. Come not near unto it, that ye may know the way by which ye must go, for ye have not possessed this way here, therefore. Gayon may magkakapagitan sa inyo at sa kaban ng may 2,000 siko ang sukat. Huwag niyong lapitan upang alamin ang daan na inyong marapat paroonan, sapagkat hindi pa ninyo nararanasan ang daang ito ng una. And Joshua said unto the people, sanctify yourself, for tomorrow the Lord will do wonders among you. At sinabi ni Joshua sa bayan, magpakabanal kayo, sapagkat bukas ay gagawa ng mga kababalaghan ang Panginoon sa inyo. And Joshua spake unto the priests, saying, take up the ark of the covenant and pass over before the people. And they took up the ark of the covenant and went before the people. At nagsalita si Joshua sa mga saserdote, sinasabi, buhatin nyo ang kaban ng tipan at magpauna kayo sa bayan. At kanilang binuhat ang kaban ng tipan at nagpauna sa bayan. And the Lord said unto Joshua, this day will I begin to magnify thee in the sight of all Israel, that they may know that as I was with Moses, so I will be with thee. At sinabi ng Panginoon kay Joshua, sa araw na ito,
ay pasisimulan kong padakilain ka sa paningin ng buong Israel upang kanilang makilala na kung paanong ako'y sumakay Moses at ay gayon ako sa iyo. And thou shalt command the priest that beat the ark of the covenant, saying, when ye are come to the brink of the water of Jordan, ye shall stand still in Jordan. At iyong uutusan ang mga saserdote na nagdadala ng kaba ng tipan na iyong sasabihin, pagka kayo'y dumating sa tabi ng tubig ng Jordan, ay tumigil kayo sa Jordan. And Joshua said unto the children of Israel, come hither and hear the words of the Lord your God. At sinabi ni Joshua sa mga anak ng Israel, magsilapit kayo at dinggin ninyo ang mga salita ng Panginoon sa ninyong Diyos. And Joshua said, hereby ye shall know that the living God is among you, and that he will without fail drive out from before you the Canaanites and the Hittites and the Hivites and the Perizzites and the Girgashites and the Ammonites and the Jebusites. At sinabi ni Joshua sa ganito ay inyong makikilala na ang buhay na Diyos ay nasa gitna ninyo at walang pagsalang kanyang nataboy sa harap ninyo ang Kananeo at ang Heteo at ang Hebeo at ang Pereseo at ang Gergeseo at ang mga Amoreo at ang Jebuseo. Behold, the ark of the covenant of the Lord of all the earth passeth over before you into Jordan. Narito ang kaba ng tipan ng Panginoon na buong lupa ay nagpauna sa inyo sa Jordan. Now therefore take you 12 men of all the tribes of Israel, out of every tribe a man. Ngayon nga ay kumuha kayo ng 12 lalaki sa mga lipi ni Israel, na isang lalaki sa bawat lipi. And it shall come to pass, as soon as the soles of the feet of the priests that bear the ark of the Lord of all the earth, shall rest in the waters of Jordan, that the waters of Jordan shall be cut off from the waters that come down from the above, and they shall stand upon an heap. At mangyayari na pagka ang mga talampakan ng mga paa ng mga saserdote na nagdadala ng kaba ng Panginoon ng buong lupa, ay titigil sa tubig ng Jordan, na ang tubig ng Jordan ay mahahawi. Sa makatuwid bagay, ang tubig na bumababang mula sa itaas ay mag-iisang punton. And it came to pass when the people removed from the tents to pass over Jordan, and the priests bearing the ark of the covenant before the people, at nangyari nang umalis ang bayan sa kanilang mga tolda upang tumawid sa Jordan, ay nasa unahan ng bayan ang mga saserdote na nagdadala ng kaba ng tipan. And as they that bear the ark were come unto Jordan, and the feet of the priests that bear the ark were dipped in the brim of the water, for Jordan overflowed all his brings all the time of harvest. At nang dumating sa Jordan ang mga may dala ng kaban, at ang mga paa ng mga serdote na nagdadala ng kaban ay nabasa sa gilid ng tubig, sapagkat inaapawan ng Jordan ang lahat niyang pangpang sa buong panahon ng pag-aani. That the waters which came down from above stood and rose up upon an heap very far from the city, at Adam that is besides Zaratan, and those that came down toward the sea of the plain. Even the salt sea failed and were cut off, and the people passed over right against Jericho. Na ang tubig na bumababang mula sa itaas ay tumigil at nag-isang bunton na malayo sa kanila, sa Adam na bayang nasa tabi ng Saratan, at yaong nagsibaba sa dagat ng Araba, na dagat ng alat, ay lubos na nahawi, at ang bayan ay tumawid sa tapat ng Jericho. At ang mga serdote na nagdadala ng kaban ng tipan ng Panginoon ay tumayong panatag sa tuyong lupa sa gitna ng Jordan, at ang buong Israel ay dumaan sa tuyong lupa hanggang
sa nakatuwid na sa nahalos sa Jordan ang buong bansa. Amen. Praise the Lord. Dito sa chapter na ito, no, sa chapter 3, makikita natin kung paano na sila Joshua ay nag-umpisa na mag-crossover. At tandaan natin na bago sila nag-crossover, meron sila mga natanggap na naroon na sabi nga instruction galing sa ating Diyos. At praise God dahil bukas ang antay nga, no, at ang mata ni Joshua sa instruction at direction ng ating Panginoon, naroon na sinunod nila lahat ng instruction, no? Kaya dito makikita natin yung mga 5 bagay na ginawa nila at kailangan din na gawin natin para tayo ay tunay na maka-crossover, no? Talagang makatawid tayo sa mga daraanan natin, no? Sa mga, sabi nga po, naroon na pagdaraanan natin sa taong ito ng 2023. Una, ang sabi dito, crossover with your goals early, no? Kailangan daw na tayo ay mag-crossover na naroon na yung goal natin, no? Maaga pa, katulad nga po ng ginawa natin, ng church na naroon po nung December or I think November yata, na nagkaroon na tayo ng plano, ng planning. Nauna tayo dito sa Maine at pagkatapos po ay naroon na ang mga chapters naman, no? Ang nagkaroon ng mga planning para sa pagpasok na ito ng 2023, no? Kaya napakahalaga po noon na sa pagka-crossover natin ito, meron na tayong goal. At ang goal nga po natin po ay naroon na, sabi nga po, patuloy na gampanan yung pong inihanda ng Diyos, no? Yung expansion na yon na inihanda na ng ating Panginoon, no? Kaya kung nung nakaraang taon po na 2022, tayo ay nakarating ng Davao, ng Cagayan de Oro, ng Palawan. Ngayon po ay may plano na rin po tayo, no? Na para po ang kaharian ng Diyos ay talagang lumawak at maraming mga kaluluwa ang maranasan ang dakilang pag-ibig ng ating Panginoon. Na ngayon nga po ay ngayon January 10 to 13, naroon na po yung planong pagpunta ng Gensan at sa March po ay sunod-sunod po yun, yung sa Bohol, sa Leyte, sa Samar, no? Nandun po yung mga plano na, no? Kaya katulad po nila Joshua, naroon po na sabi nga ay nagising sila ng umaga, no? Nakita natin doon sa verse 1 na madaling araw ay nag-umpisa na sila, no? Kaya sabi nga, we must cross over with your goals early, ng maaga, no? Sabi nga, never leave for tomorrow what you can do for today, no? Kailangan daw po ay talagang naroon po na kung ano yung pwede nating magawa na, no? Kailangan gawin na rin po daw natin yon, no? Kaya yun po yung una, we must cross over with our goals early, no? Katulad po yung planning na isinagawa po ng bawat chapter, no? At ang number 2 po sa verse 3, ang sabi nga dito, we must cross over with God's presence. Ito po yung napakahalaga na kung paano po ay katulad po ng ating binasa kanina, no? May instruction na mangunguna ang mga Levita, no? Na dala-dala ang kaban ng tipan para sabi nga sila ang mangunguna sa pagtawid doon sa ilog Jordan. Dahil sa presensya ng Diyos ay mayroong kapangyarihan, no? May himala, katulad po nung naranasan nila, no? Na bagamat apaw-apaw yung ilog Jordan nung panahon na yon, pero dahil nanguna ang presensya ng Diyos, no? Na sabi nga, sinisimbolo ito nung kaban ng tipan na dala-dala ng mga Levita, no? Ay naroon po na sabi nga ay huminto o nahati, parang noong dagat na pula, no? Yung sa Red Sea, nahati. Na, di ba nung nakita natin kanina, no? Na at
natapakan pa lang o nabasa pa lang yung paa ng mga Levita o yung mga priest na may hawak ng kaba ng tipan na yon ay nag-umpisa na ang tubig ay mahawi, no? Kaya nakatawid ang mga Israelites sa natuyo, no? Hindi umaagos yung tubig, no? Sa ilog Jordan. Na kung tutuusin daw po kapag ganong time ng harvest, talagang napakalakas ng agos ng tubig. Pero dahil ang presensya ng Diyos ang siyang nanguna, makikita natin natuyo, no? Kaya sa bawat isa sa atin, we must cross over with God's presence. Ito po yung nasain natin, no? We need to be God, sabi nga po, chaser. Sa taong ito, kailangan talagang inihiling natin o ang ninanais natin ay naroon na kung ano yung sabi nga po, kung ano yung nais ng ating Panginoon, no? We must run after the things of God, hindi yung things of this world. Ang ating nasain ay yung kanyang banal na presensya. At purihin po ang ating Panginoon na sa unang taon na ito, no, sa mga unang araw, ngayon nga po, January 2 hanggang 7, no, ito po yung ating ninais, no, ng JBU Church, no, na sabi nga po ay hanapin natin siya, isik natin siya through prayer and fasting. At ito ay naging mandatory sa lahat ng mga manggagawa sa church na ito, no, dahil napakahirap po na tumawid kapag wala ang presensya ng ating Panginoon, no? We must, sabi nga po, we must be passionate about the things of God, no? Dahil God's presence brings life. Po, ang presensya ng Diyos ang magbibigay sa atin ng buhay, ang magbibigay sa atin ng tamang instruction at direction. Kaya, number 2 sa verse 3, we must cross over with God's presence. So po, ito ay napakahalaga. Dahil kung wala siya, wala tayong magagawa. Ay napakahalaga po nito. At sa number 3, ang sabi dito, sa verse 4, no? Ang sa verse 4, ang sabi nga, crossover with urgency, no? Crossover with urgency. We are living in the last of the last days. Tandaan po natin, we are living in the last of the last days. Make full use of the time to achieve the purpose of God. Kailangan daw po ay magamit natin talaga yung tamang oras para yung pong purpose o layunin ng Diyos ay mangyari at maganap. Sabi nga sa Ephesians chapter 5 verses 15 to 16, we must redeem the time for the days are evil, no? Talagang kailangan daw po ay mai-redeem natin, magamit natin ng tama ang oras dahil tandaan po natin, ang pera, pag nawala yan, pwede mong hanapin uli, no? Pero ang oras, kapag ito po'y lumipas, hindi na natin ito maibabalik. Kaya kailangan daw po ay naroon na we must cross over with urgency. Ibig sabihin, naroon na, sabi nga, pinapahalagahan natin ang bawat oras. Naalala ko yung sinabi ni Haring David, na ang sabi niya nga ay, teach me to number my days. Ibig sabihin talagang sa puso ni Haring David, naroon yung kahalagahan ng panahon, na walang masayang na panahon. Ano? Dahil, yun nga, hindi nalilipas hindi nababalik ang panahon na lumipas. Kaya, wag natin sayangin, ano? Wag natin sabihin na, ay, bata pa naman ako, tsaka na ako maglilingkod sa Panginoon. Kailangan po, habang tayo may lakas, habang tayo ay naroon, sabi nga po ay may buhay, maglingkod tayo sa ating Panginoon. Gamitin natin ang bawat oras natin, wag natin sayangin, dahil hindi na natin maibabalik ang mga oras na lumilipas. At walang nakakatiyak sa atin, no? Kung hanggang kailan tayo, no? Katulad nga po nung nangyari sa sa Mindoro, no, yung pong ating kaibigan at kapatid sa Panginoon na si Attorney Ralph Rojas, no? Marami po ang nagulat, marami po ang nashock dahil napakabata niya pa po, no? Para siya ay naroon po na pumanaw, no?
at bumalik na sa ating Panginoon. Marami pa po siyang, sabi nga ay marami po ang naroon na sabi nga ay nagpasalamat sa kanyang buhay dahil marami siyang tinulungan. No? Batang-bata pa siya, marami siyang natutulungan sa kanyang pag-aabogado. Talagang marami po ang nakinabang, no? Na yung mga hindi makapagbayad, naroon po na hindi niya pinagbabayad. Kaya makikita natin na hindi natin hawak ang ating oras, hindi natin hawak ang ating panahon. Kaya in this time na ito na tayo ay magpa-crossover, kailangan po, sabi nga, ang oras natin ay pahalagahan natin. Amen? Okay po, okay, at sa oras na ito, ang pang-apat, no? Ang pang-apat po, ang sabi nga, we must cross over with a clean up. No? Sabi nga, yung paglilinis. Ano ba yung dapat nating linisin? Sa verse 5, anong sabi doon? No? Sanctify yourselves for tomorrow, God will do wonders. So po, ito yung isa na napakahalaga na ang sabi nga, we must have a spiritual check-up, no? Sa ating mga buhay. Na naroon po na, sabi nga po, ay pasyasat natin ang ating mga puso, palinis natin sa ating Panginoon dahil hindi natin makikita, hindi natin mararanasan yung kanyang kilos o yung kanyang kapangyarihan, no? Dahil ang sabi nga, di ba, ang kanyang kamay ay hindi maikli upang hindi tayo maabot, ang kanyang tainga ay hindi sarado upang hindi tayo marinig, ngunit ang ating mga kasalanan ay siya magiging hadlang. Kaya sa pag-crossover natin na ito, kailangan we must cross over with a clean up, no? Naroon yung alam natin na tayo ay mararanasan natin ang paglilinis ng ating mga puso, ng ating mga buhay sa pamagitan ng kapangyarihan ng dugo ng ating Panginoong Jesus. At ang panglima, ang sabi po dito, we must cross over without heavy baggage sa verse 10, no? Na kailangan daw po ay naroon na sa pag-crossover na ito, wala tayong mga dala-dala mga baggages, no? Dahil ito yung magpapahirap sa atin. Ano ba yung mga baggages na yon, no? Dito sa verse 10 na ito, tinuran dito na sabi nga yung mga Hittites, yung mga Amorites, no? Ayun po yung mga, sabi nga po ay mga kasalanan o mga unforgiveness, no? Yung mga dala-dala natin sa ating puso na magpapabigat sa atin upang hindi tayo maka-crossover. Kailangan daw po wala na yon sa atin, hindi na natin dala-dala yon, no? Yung mga kasalanan natin na hindi natin pagbibigay talaga ng ating mga ikapu, no? Yung hindi natin pagiging tapat sa ating Panginoon, kailangan naroon daw po na matanggal na yon, no? Para tayo ay makapagpatuloy, tayo ay maka-crossover ng mayroong katagumpayan katulad noong mga Israelites, no? Na sila ay nakatawid sa Ilog Jordan, una dahil sa presensya ng ating Panginoon, no? Dahil sa pagsunod nila sa lahat ng instruction at direction ng ating Panginoon. Kaya napakahalaga po nito, no? Pagbulay-bulayan natin muli yung Joshua chapter 3, no? Dahil dito makikita natin na ito yung sinunod ng mga Israelites, sila Joshua, para sila ay maka-crossover. Amen? Kaya sa gabi pong ito, tayo po ay manalangin sa ating Panginoon at humingi ng gabay sa Kanya, no? Tayo ay manalangin. Ama namin Diyos, salamat sapagkat patuloy niyong pinaalala sa amin ang mga dapat namin gawin para kami maka-crossover na may katagumpayan, Panginoon, sa taong ito ng 2023. Lord, hayaan niyo po na mabuksan na aming mga spiritual na tainga, ang aming mga spiritual na mata, at maging masunurin kami, Panginoon, sa inyong lahat na instruction at direction upang, Lord, ang mga inihanda niyo, Panginoon, na mga lupain, Panginoon, na aming ipoposes ay amin nga pong maposes sa taong ito ng 2023. Marami pong salamat, Panginoon. At tunay nga, kayo lamang ang maluwalhati, kayo lang madakila sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Praise God. Purihin ang ating Panginoon at hayaan nyo na muli ay maging excited tayo dahil maraming kapahayagan pa ng ating matatanggap habang tayo po ay sama-sama na nag-aaral dito sa Tinig ng Pag-asa. Kaya, God bless you and good night. Amen.